Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman tayo para sa isang online faith sharing. Ito po si Father Andy De Jesus, ang inyo pong kalakbay sa pananampalataya habang patuloy po tayong humaharap sa ganitong klaseng pandemya. Alin at sama-sama natin ihanda ang ating puso't kalooban at ating pagnilayan ng pagbasa ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Sa ngala ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Mula noon ay ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad na dapat siyang magtungo sa Jerusalem at magbata ng maraming hirap sa kamay ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba at ng kanilang ipapapatay siya. Ngunit sa ikatlong araw siya'y muling mabubuhay. Niyaya niya si Pedro sa isang tabi at pinagsabihan ng ganito, "Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos, hindi po dapat mangyari ito sa inyo." Ngunit tinarap siya ni Jesus at sinabihan, "Lumayo ka, Satanas, hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao." Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung ibig ninumang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay, alang-alang sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano nga ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, kung ang katumbas naman ito ay ang kanyang buhay? Ano ang maibabayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Sapagkat darating ang anak ng tao na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama, at kasama ang kanyang mga anghel. Sa panahong yaoy, gagantihin niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa tuwing atin pong pinagninilayan ang paraan ng pagsunod sa mga turo at aral ng Panginoong Hesus at syempre sa larangan ng ating paglilingkod, hindi po mawawala ang dalawang mahalagang paanyaya ni Jesus sa atin. Una, yung paglimot sa ating mga sarili. Yung pamumuhay natin ng hindi makasarili. Bagkus paghahangad natin ng mabuti sa mga taong nasa paligid natin. At ikalawa, ang pagpapasan ng krus. At alam natin lahat tayo may mga pasang krus. Ngunit sa kabila ng mga pasang krus natin, gaano natin nagagawang maging matatag at tingnan ito bilang paraan ng pag-aalay din natin ang ating mga sarili. At kapag yung dalawang yaon ay nagagawa natin, dun pa lang natin magagawang sumunod kay Jesus. Uminsan po kapag nakakapakinig ako halimbawa ng mga saloobin o pahayag, bakit ba hirap na hirap na ako? Bakit ba ako nahihirapan ng ganito? Sana wala na lang hirap, wala na lang sakit. Kung isa po napapaisip ako yun, gaano ba tayo dapat na tumalikod sa ganitong mga karanasan samantalang niyakap ito ng Diyos para sa atin? Tayo po ba'y nakahihigit sa Diyos? Hindi po ba't magandang pagmasdan natin kung paano niyakap ni Jesus ang maraming pasakit at pagdurusa, maging ang krus na pagkabigat-bigat ay kanyang pinasan, tanda ng kanyang pagpasan sa marami nating pagkakasala upang maranasan natin ang tanging kaligtasan. Sa buhay po natin ito, lagi tayong inaanyayahan para mamuhay ng tumitingin para sa pangkalahatang kabutihan o common good. Lalo na po sa kasalukuyan na tayo'y mayroong krisis na pinagdaraanan. Hindi po ba't bawat isa sa atin ay kailangan magbigay ng ating bahagi? Hindi yung maghangad lang ng para sa sarili natin. Hindi yung pag-uugali na okay ako, bahala na kayo. Kumakain ako, magutom kayo, hindi ganon. Ang pananampalataya natin ay palagi nagtuturo sa atin kung paano tayo naghangad ng mabuti para sa sarili natin. Ganon din natin, dapat na hangarin ang kabutihan ng mga taong nasa paligid natin. Ating pamilya, ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga kaibigan, ang mga kapitbahayan,
At maging ang mga tao na bagamat hindi natin kilala, ay pwede nating pagpadamahan ng ating kabutihan, ng ating pagmamalasakit. Nalalako po ang aking nanay. No? Siya po ay nagtitinda noon sa Baclaran. No? Tapos kapag po siya umuwi, no? Sakay po siya ng isang bus, no? May mga umaakit po ng mga tindero. No? Tapos nabili po siya dun sa mga tinderong yun, mga fish crackers at kung ano pa man, pugo. Yan. Yan po ay iuwi niya sa amin. No? Tapos sabi niya po sa amin, ginagawa niya yun kasi gusto niyang mabawasan din ang paninda ng mga kapwa niya tindero at tindera. Naniniwala siya na kahit man lang sa simpleng paraan ay makatulong siya sa mga kapwa niya nagsisikap sa buhay. Yun po bang kamalayan ng isang ina na hindi lang nag-aangad para sa kabutihan ng kanyang pamilya, kundi nag-aangad din para sa kabutihan ng mga kapwa niya nagsisikap para itaguyod din ang kanilang pamilya. Ang pagpapasa ng krus. Ano po ba ang mga pasa nating krus? Kayo po, ano ang inyong pasang krus? Pwede po itong isang sitwasyon, pwede po ito isang particular na solirani na inyong pinagdadaanan o hamon na inyong nararanasan. Pwede rin po yung mga tao sa paligid ninyo. Pero lagi nating tatandaan na ang larawan ng krus ay yugto at sandali na pwede nating pagpahayagan ng pag-ibig. Ito po ang ipinahayag ni Jesus sa krus, pag-ibig. Kaya kahit na may mga tao sa paligid mo na parang, o sa paligid natin na pasan-pasan natin, baka sa kanila natin ipapahayag ng pag-ibig. Kung ang iyong pasan-pasan ay karamdaman, baka pagkakataon nito para iyo ipahayag ang iyong pagmamahal sa Diyos at sa iyong kapwa. Na makilala kung paano marami ang taong naghahangad ng malasakit at pagdamay. Ang iyong pakikilakbay sa iyong kapwa, mayroong karamdaman. Yung mga pagkakataon at sandali na may mga panghamong sandali na inaharap ang pamilya, baka sandali din ito para ipahayag ang pag-ibig. Ang mga pagkakataon na nahihirapan tayo at naaapektuhan ng kasalukuyang pandemya, baka pagkakataon din po ito para mapahayag natin ang ating pag-ibig sa isa't isa. Kaya po ang krus ay isang positibong simbolo. Hindi po ito isang negatibong simbolo. At kalakip ng positibong simbolo ng krus ay ang pag-ibig ng Diyos. Kaya pala kapag tayo ay nagmamahal, nadarama natin ang presensya ng Diyos sa buhay natin. Tama si Jesus. Makasusunod lamang tayo sa Kanya kung magagawa nating ialay ang ating mga sarili at pasanin ang ating mga krus. Magbabalik po kami pagkatapos ng ilang patalastas. Hanap ka ng puso,
narinig mo'y isang awit pag-ilong. Ako'y akayin sa daan, matuwid, wag nawang pahintulutan, mabighanim sa panandalian at huwag narilag. Ikaw ang aking tanging tagapagligtas. Panginoon ko, hanap-hanap ka ng puso, inig mo sa aking kalooban, iyong masdan, pahupain ang bugso ng kalungkutan, yakapin ang buong hipin, iyong anak ng mayakap din ang bayan mo. Hanap-hanap ka ng puso, tinig mo'y isang awit paghilom. Tinig mo'y isang awit paghilom. Nagbabalik po tayo sa ikalawang bahagi ng ating online faith sharing at sa pagkakataon pong ito, gaya ng ating pong nakagawian, tayo po ay nag-anyaya ng isa nating kapatid sa pananampalataya upang magbahagi sa atin ng kwento ng kanyang pananampalataya. Siya po ay walang iba kundi si Ate Ayen. Ang totoo niya pong pangalan ay Irene Baluyot, isa pong OFW na kasalukuyan pong nasa bansang Hong Kong. Tawagan po natin siya. Ate Ayen, magandang gabi po. Hello. Hello po, Father. Father Randy, good evening po. Good evening po, Ate Ayen. Good evening po sa ating mga tagapakinig. Yes po. Ate Ayen, pakilala po kayo sa mga nanonood sa atin ngayong gabi. Ako po si Irene Baluyot, isang OFW na kasalukuyang nakadetine po dito sa Hong Kong. Marami pong karanasan na nagaganap sa ngayon, kaya gusto ko rin pong ibahagi sa inyo, sa mga nakikinig at mga nanonood, kung ano yung mga maganda, mga sabi nating pangit, at mga kapakikapakinabang na mga karanasan na nakapalayo ang isang tao sa kanyang pamilya. Kamusta po kayo ngayon, Ate Ayen, na ngayon nasa pandemic po tayo, tapos nasa ibang bansa pa po kayo. Paano nyo po hinaharap ito at paano nyo po naranasan ng Diyos na kumikilos sa inyong buhay? Sige po, Ate Ayen. Tungkol naman po dun sa sitwasyon natin ngayon, sa tulad po naming OFW, nakakaiyak po yung sitwasyon kasi nandun na po yung gusto namin na makauwi sa aming mga sariling pamilya. Lalo ako po, gusto ko pong makasama nanay ko. Pero sa kasalukuyang panahon, sa kasamaang palad, hindi po kami magkaroon ng pagkakataon na makaalis dito sa bansa kung saan kami naroon. Masarap na mahirap na malungkot ang sitwasyon namin, ang sitwasyon ko. Bakit po? Masaya kasi kumikita, may trabaho. Unlike na marami nga po nawala ng trabaho sa panahon ngayon. Malungkot kasi hinahanap po namin yung tunay na kapaligiran na aming kinalakihan. Especially yung pamilya namin, lalo po ako, nanay ko, ako pong lagi naalala.
masaya talaga po na malungkot na mahirap para sa side namin. Para sa akin po, napakahirap po. Ngayon, pasalamat din po kami, pasalamat din po ako dahil sa media, meron po tayong nagagamit na kung paano natin mako-communicate ng pamilya natin. Meron po tayong Messenger, Viber, pero iba pa rin po yung kasama natin talaga yung pamilya natin personally. Iba pa rin po yung napapagsilbihan natin sila, lalo na yung nanay ko na matanda na, na kailangan talaga na yung totally support, aruga. So, ang nakakatulong po sa akin para matanggap ko ang mga sitwasyon na nangyayari, yung lungkot, yung hirap, yung pakikibaka, is si Lord po. Hindi po ako nawala ng tiwala, hindi po ako nawala ng pag-asa na si Lord ay palaging nandito na sa tabi ko. Si Lord ay palagi lang nagbibigay ng liwanag para hindi magkaroon ng kadiliman yung isipan ko at kalooban. Para yung isip ko po eh maging maganda. Lahat ng gagawin ko maging maganda, laging positive. Not positive in virus. Positive po sa lahat ng bagay. Maging maganda yung kilos ko, maging normal yung trabaho ko, yung pakikisalamuha ko sa kapwa ko kasi nasa ibang lugar ako, kung paano ko ibigay yung sarili ko sa kapwa ko Pilipino, lalo't higit pa pagka meron na pong nag-open na po uli yung public masses, isa po kasi ako lay minister dito sa Hong Kong at isang commentator din po. So, ang laking bagay po talaga yung nangyayari. Napakaganda po ng feedback nang dating sa akin na nagiging active ka sa pagsiserve kay Lord. So, lahat ng negative, lahat ng lungkot, lahat ng hirap, ang bilis pong nawala. Mabilis po siya. Ang problema, biglang dumadating. On the spot, tumatatak agad sa akin. On the spot, may reactions agad ako. So, yung reaction na yun, ayan siya eh, ito yung problema. Like, for example na po itong nangyari sa pamilya namin, this week po, dalawa po ang namatay, mag-ina. Auntie ko po at saka pinsan ko, Tuesday and Thursday. So, yung impact po sa akin, bilang kapamilya po sila, kapatid po ng father ko, yung auntie ko namatay, napakasakit. So, nung dumating po sa akin balita, bumagsak po ako. Ibig sabihin bumagsak is, nawala ng ganang kumain, nag-iisip kung paano makakatulong sa kanila. Although alam kong napaka-imposible, hindi ako makakapunta para matagdamayan ko yung mga pinsan ko. On the spot po yun, parang nawala lahat. Wala lahat yung tamang isip, wala tamang desisyon. So after po nung gabi na yun, na matanggap ko na matay yung pinsan ko, is inihingi ko agad kay Lord. Meron po kasi akong time na 9 o'clock, hawak ko na po yung mga babasahin, mga yung Bible po. So yun na lang po yung pananghahawakan ko. Alam ko kung yung gracia, yung lightning, yung liwanag, yung karunungan, doon ko lang po makikita. Yung tamang sagot ko, ano yung dapat kong gawin, doon ko lang po talaga nakikita. So, after siguro mga ilang, hindi po umabot na isang oras, naaayos ko po lahat kung ano yung dapat kong ayusin. Sa isip ko, sa puso ko, nagiging positive na po uli lahat. Kumbaga, yung relasyon ko kay Lord, agad ko siyang hahawakan. Pinanghahawakan ko yung tiwala ko sa kanya na lahat kami hindi niya pababayaan. At ako mismo sa sarili ko, alam ko na pag hiningi ko kay Lord, Lord, bigo naman ang liwanag, ano dapat kong gawin? Talaga, on the spot po talaga, Father, on the spot po talaga. Napakasarap damdamin, napakasarap namnamin yung ibinibigay niya sa yung kasagutan, which is napakabuti po talaga. Na sinunod ko kung ano yung naramdaman ko na tinuturo sa akin, ginaguide ako ng Holy Spirit. Parang nararamdaman mo talaga na pupunta ako sa kaliwa pero biglang parang tigil sa gitna. Parang okay, diretso lang. Mga ganong sitwasyon po ba? So, talaga kung pag ako'y nawawala, I mean nawawala is nalulungkot, nahihirapan, nasasaktan, Bible lang po talaga hawak ko. Hindi po ako nawawala ng something na, yung kung ano yung una kong mabuklat, Father, yung po talaga agad ang aking pinagninilay-nilay. Minsan yung pagpapakahirap ni Kristo, minsan maanohan ko yung pagtuliksa sa kanya ng siya'y nakatalikot. Kumbaga, binubuli ko sa atin, binubuli siya, yung mga ganon. Yung tinutokso siya, kung talagang anak ka ng Diyos, talaga ikaw ang maestro, ganon. So, kung ano po yung nabubuklat ko, yung po yung pinagninilayan ko.
isa pa pong malaking bagay sa akin ay yung Facebook. Facebook po na ilalabas ko. Kung ano yung nabasa ko na buklat po, na ipopost ko po yun. Nagagawan ko po siya ng parang storya, na gagawan ko siya ng design, parang dare-diretso lang po. Ano po ako doon sa, yung anong tawag doon, sa paglikha po ng mga style. So halimbawa, nabasa ko po to sa Bible, pick upin ko po yan, hawak ko si cellphone sa Facebook, nakakagawa po ako ng design. Halimbawa, nakita ko isang sa picture ay mayroong magandang paglubog ng araw. So sa paglubog ng araw, tamang-tama po yung nabuklat ko na Bible verse, yung gospel, yun na po, dara-daretso po yun. Actually, malimit ko po siyang i-post sa story ko, sa status. Doon po, parang masaya na po ako na yun na po yung pinakalibangan ko. After kong basahin yung word ni Lord, sinishare ko siya sa Facebook, ipinopost ko siya sa story ko, and then nakikita ko naman po, marami naman po yung nag-aano sa akin na salamat, parang sa nakikita nila, nababasa nila is kailangan din nila. Kumbaga, nakakatulong. So, ang pagkilos ni Lord sa akin, Father, is parang seconds eh. Parang sabi ko, Lord, ayaw mo talaga ako magkasala kasi naano na po ako kasi nung time na yun eh. Siya rin po yung nilapitan ko talaga ng lumabas po ako ng, bigla akong lumabas ng kumbento. Kasi dati po ako nasa kumbento, pero sad to say na eto nga po, lumabas ako. So hindi ko na po i-elaborate kung ano yung sitwasyon, pero family matter. Hindi naman po ang sitwasyon ng buhay namin or way of living namin ang dahilan, kundi parang parents po. So hindi ko po na ipaglaban yung tawag, i-force ko, at yung pagtawag sa akin ng nanay ko, nilingon ko, dumaretso po ako ng sunod. Malungkot na masakit, pero sabi ko po sa Mother Superior, iisa po ang magulang. Kung ito po yung kalooban ni Lord, siguro po may ibang way ng pagmimisyon kahit wala po ako sa kumbento. So, Father, believe me or not, until now, ramdam ko pa rin po, parang may mancha pa rin po konti ng hinanakit. Hindi naman po galit, hinanakit. Pero madali naman po siyang nawawala po, pero pag siguro nakakakita ako ng like you, Father, mga sisters, mga kaibigan ko, parang bumabalik po yung, hindi naman ako naiingat, pero nasasabi ko lang po sa sarili ko na, dapat, matagal na ako sa tanda ko, ito matanda na rin ako sa loob ng kumbento dapat. Yung mga ganun po ba sa sarili ko, kumbaga, ako lang po yung nakikipag-usap sa sarili ko na, kung nagdare-daretso po ako, siguro po, matandang madre na rin po ako kasi 54 na po ako ngayon. So, pumasok po ako ng kumbento is 1996. So, ang tagal na po. So, binabalik-balikan ko na lang po siya, although may hinahanap pa rin po ako sa aking buhay. Na isecure na po namin si tatay, awa ng Diyos po si tatay, nagpapahinga na, nine years na po siyang wala. And then, napagtulong-tulong na po namin magkakapatid. So, kumikilos po si Lord. Yung pagkilos niya, hindi niya ako pinababayaan in spite na alam niyang nagdamdam ako. In spite na alam ni Lord na hindi ko gustong lumabas. Pero, God's will nga, sabi ko nga sa sarili ko, Lord, basta ikaw bahala. Kung itong kagustuhan mo, sige, susunod ako. Pero, masakit. Kumbaga, nakakalungkot na, masakit. Aminado po ako hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung lungkot. Pero pag nakikita ko naman po yung nangyayari at ginagawa ko sa community, sa simbahan, sa mga simpleng pagtulong, kawanggawa, at sa pamilya ko, lalo na sa magulang ko, medyo lang po. Medyo nawabawas-bawasan naman po yung sitwasyon. Kaya andun po yung pasasalamat po kay Lord sa kabila ng lahat ng nararamdaman kong negatibo, kaya andun pa rin nakikita ko yung liwanag na ibinibigay niya sa akin para ipagpatuloy ang buhay, para wag bumitiw sa kanya. At lagi po niya inilalagay sa isip ko, matulog, magtatrabaho, whatever, kung ano po yung ginagawa ko. Especially pagising ko, lagi ko pong nasasambit sa isipan ko is, Lord, basta nagtitiwala ako sa iyo. Kung ano yung kagustuhan mo, susundin ko. Kasi hoda na hanapin ko kung saan ako dadaan.
Kasi malimit po talaga, hindi naman maiwasan, tao lang po tayo, yung nagkakamali, di po ba? Minsan sa trabaho, hindi naman natin maiiwasan. Minsan sa mga kasamahan mo, minsan hindi naman po maiwasan na hindi ka makapagbitaw ng pangit na salita. Pero hanggat maaari po talaga, iniiwasan po. Kasi nakakalungkot eh, sa lalo po sa sitwasyon natin ngayon. Ang kailangan po natin kasi ngayon ay tulungan, malasakitan, mahalan, saka yung supportahan talaga. Sa panahon po ngayon, mas kailangan po natin yan. So, I'm thankful po, Father. I'm so thankful po kasi hindi ako binibitawa ni Lord. Kumbaga, isang salita ko or, Lord, paano ba to? Parang meron na agad na simpleng liwanag ako nakikita. So, antayin ko pong lahat kung ano po yung ibibigay ni Lord, kung ano ipaparamdam niya. Pero masaya po ako, masaya sa kabila ng sitwasyon ngayon. Malapit po kasi kami makauwi eh. Delikado po, lalo po ako mahina immune system ko. So ayoko po makipagsapalaran sa biyahe. Malapit lang naman po Hong Kong, almost 2 hours. Pero mahirap po. Baka ako pa po yung magkaroon ng sitwasyon na pagsisihan po ba ng huli. So, saka, nararamdaman ko naman po kasi yung ticket ko, refund na refund. Simula February, na refund. Simula April, na refund. Lahat po na refund. July, na refund. Ewan ko na po ngayon, December, Father. Kumbaga, talagang kumikilo si Lord kasi alam niya na gusto ko, pero ang bilis yung control, ang bilis niyang iganon yung tama. So, hindi po ako yung, ayoko basta uuwi ako, hindi po. Kasi marami po tayong yaanong sitwasyon eh. Nakabiyahe ka, hindi ko po iniisip yung sarili ko, Father. Iniisip ko po yung dadatnang ko sa amin, nanay ko, matanda na. Nakasama ko nga. Baka ako pa po yung maging dahilan, kaya siya bumagsak, di po ba? So, sacrifice lang po, Father. Tiwala kay Lord. Konting tiis lang po. Sacrifice lang po talaga. Saka, hanggat ikaw ay nakakapit ni Lord, kahit anong mangyari, kumagawa talaga siya ng way para maging maayos yung buhay mo, yung isip mo, yung kalooban mo. Tinan mo, Father, dalawa yung namatay sa pamilya namin, sa angka namin, pero nakakapagbigay pa po ako ng advice sa mga pinsan ko kung ano yung dapat. Kasi may mga iniantay po sila mga test, 5 days or 1 week pa daw ang result. So, in-advise po sila. Sabi ko, Lord, bakit ako makikialam? Eh, yun ang pamilya. Mga pinsan lang ako. Pero dito po yung advice ko, sabi ko, sa akin, suggestion lang, dumating o hindi pa yung test, makremate nyo na para makapahinga na rin kayo kasi pagod na rin sila, parit-parito. Manila kasi, Father. Kaya naawa rin ako sa kanila. Hindi ko makontrol, Father, yung pag-a-advise ko sa kanila. Walang control. Dire-direto po ako. Tapos sinunod po nila ako kasi nga sabi nila, ate, pagod na rin po kami. Naghanap na po kami ng mura kung saan yung crematorium ba, yung kung saan magpapakremate. Naghanap na po sila mura kasi dalawa eh. Di po ba? Tapos, wala silang choice. Wala na silang father. Magpakapatid na sila. So, sa akin ng father, talagang si Lord is on the spot. Once na siya yung tinawag mo, na totoo sa loob mo, na siya una agad na sa isip mo, on the spot talaga yung sagot niya. On the spot. Sa akin ha, on the spot yung tugon niya. Sabihin na natin, hindi siya totally yun ang sagot. Pero nagpapakita siya ng liwanag. Na biglang ganun. Sabi ko, tama kaya yon. So, minumuni-muni ko muna siya. Mahilig po ako kasing mag-analyze ng naramdaman, mag-analyze ng salita ng tao. Pag nakita ko kung tama, go ako. Pero pag nakita ko kung parang diskumpiyado ako, parang alanganin ako, set aside ko muna siya and then mag-ano pa po ako ng mga plan A, plan B, mga gano'n. So, Father, isang bagay na lang po ang alam kong talaga hindi ako pinababayaan ni Lord. Talagang ramdam po yung kilos niya. Bakit, Father? May sakit po ako. Alam mo, sabi ko, Father, eto po, ang laki po niya, bukol. Sabi ko kay Lord, okay lang. Okay lang sa edad kong 54. Sige lang, mag-work pa ako. Kaya ko pa. Ang dami nagsabi dito kasi ano kami, libre na insurance namin, medication. Pero ayoko po siya ipagalaw.
kailangan na po siyang operahan. Lumabas na po yung mga results sa MRI. Isa lang po hiningi ko kay Lord na talaga, sabi ko, Lord, ang bait mo talaga. Mag-winter, pag-init, mapagod ako sa trabaho, whatever. Alam mo, Father, kung ano hiningi ko kay Lord? Lord, okay lang kung may mga bukol ako sa katawan. Wala lang pain. Wala lang pain. Yun lang ang hini-request ko sa kanya, Father. Ang bait niya. Hindi niya talaga pinaramdam yung masakit. Hindi talaga, Father. Lumalaki siya, pero masakit daw to pag malamig, sabi ng doktor dito at saka ng doktor sa atin. Pero awanin Diyos po. Basta sabi ko, Lord, yun lang hihilingin ko. Ang sarap humiling sa kanya, Father. Ang sarap talaga. Kaya yung pakikipag-naik ko kay Lord, talagang ano po talaga siya, talagang verified po. Dahil sa dami pong dumaan, talagang ano, ang tingin ko po minsan, iba na rin po. Pero sabi ko, Lord, yung makakita lang ako ng ayos sa dadaanan ko, sa gagawin ko, para diretso lang yung buhay. Tapos, iparamdam mo lang sa akin, Lord, kung kailangan ko nang magpahinga. Yun, tumigil sa trabaho. Pero, awa ng Diyos po, Father. Awa ng Diyos. Pati yung amo, binigay niya sa akin, na salbahe. Pero ngayon po, tinaas ko kay Lord, ang bait na nila sa akin. First time nilang kumuha ng yaya. First baby nila, hinari na nila ako sa ospital, hindi na nila ako iniwan, yan, kasama nila ako, hanggang naging dalawa na po yung anak. Sabi ko kay Lord, pag ito Lord ay nagpakita ng, sabi mo natin kagaspangan, or pangit, o may kabastusan, sorry Lord, kahit magbayad ako ng pamatay, so iiwanan ko ito. Pero alam mo Lord, ay alam mo Father, ano talaga, ang bait ni Lord, bumabait sila, ang bait nila ngayon. Tapos nagpapaalam na nga ako, dapat ngayon September, uwi na ako. Sabi niya, ano pa, kasi hindi ka naman pwede magbiyahe. Sige lang, pirma ka. So, nagpirma ka ng kontrata, siya lahat ang time. Kumbaga, may mga bagay akong hinihingi, may mga bagay tayong hinihingi kay Lord na hindi agad niya binibigay. Hindi agad eh. Pero may bagay na hindi ko hinihingi, may binibigay siya na hindi ko akala ibibigay niya. Ito, request ko, wag lang pain. Wala lang pain, okay, tanggap ko siya. Just imagine, Father, how many years na to. Awanin Diyos, Father, hindi ako yung dadaling ko siya da, or magaan ako na magpadoktor dahil ang sakit niya. Tsaka, yes, Father, before it's bula, alam mo yung holen, maliit na holen, na marshmallow ang texture, ito siya noon. Ngayon, ano na siya, volleyball ball. Yung ball ng pang softball ba yun? Ganyan na siyang bilog. Bumababa na siya dito. Basta, isa lang pala hiling sa niya. Lord, okay lang, tanggap ko. Basta walang pain. I'm so thankful talaga, hindi ko siya naramdaman. Maganda po na nakakapagbahagi kayo ng usual na karanasan niyo sa kasalukuyan, lalo na po sa karanasan ng isang OFW. Sabi niyo nga po, ay yung mamuhay ka na mayroong ganitong klaseng pandemic, no? Tapos malayo ka pa sa family mo, gusto mo umuwi, pero hindi mo naman magawang umuwi dahil iniisip mo rin yung kalagayan nila, yung kasalukuyan nilang sitwasyon para din malayo sila sa banta ng ganitong klaseng kumakalat na virus. No? Nandun kasi buhay na buhay yung paghahangad mo na makaugnay sa iyong family. Pero at the same time, while recognizing yung mga lungkot, yung mga pinagdadaanan nyo po, nakakuha po kayo ng lakas eh. At ano po yun? Yung nandyan ang Diyos sa tabi nyo. Yung sinasabi nyong tiwala, yes, sa Diyos, yung sinasabi nyo po na pagiging aktibo sa paglilingkod, yung pong ibinabahagi nyo na kapag darating yung oras, alas 9, magdadasal, magmingilay, magbabasa ng Bible, magbabasa ng prayer book, no? Baon-baon nyo po yung hinubog sa inyo nung kayo nasa konbento, no? At napakahalaga po na ngayon kayo'y humaharap sa ganitong klaseng sitwasyon sa buhay niyo, malayo sa family na sa ibang bansa, ay ito yung pinaghuhugutan ninyo ng lakas. Kaya sa inyo po mga kapatid na nakikinig sa amin ngayon ni Ate Ayen, napakahalaga po na balikan natin ang ugnayan natin sa Diyos sa ganitong mga sitwasyon, sapagkat dito po natin makikita kung paano may mahalagang bahagi ang Diyos sa buhay natin na hindi kaya punan ng ipinag-aanyaya ng mundo. Sabi nga ni Ate Ayen sa atin kanina, hindi naman sapat lang yung kumikita ka, hindi naman sapat lang yung ikaw ay may hanap buhay, kundi may mga pagkakataon na hindi kayang pantayan na nandyan ka para sa mga mahal mo sa buhay. No?
na nandyan ka para sa kanila, nasusuportahan mo sila, na nakaka-uwi ka, no? Na ipaparamdam mo, sabi nga ni Ate Ayen, meron siyang mga namatay na kamag-anak, yung bang maipadama mo man lang sa kanila yung iyong pagdamay, yung iyong pagmamalasakit. No? At ito po mga kapatid, ito po yung isang napakagandang mabalikan natin ngayong panahon na may pandemya. No? Gaano natin pinagsisikapan na umugnay sa mga tao sa paligid natin. At ang pananampalataya natin ay laging nagdadala sa atin patungo sa karanasan ng pakikipag-ugnay. No? Pangalawa, mula din po sa naibahagi sa atin ni Ate Ayen. No? Matingkad Ate Ayen yung kwento ng kasalukuyan mong yung may bukol ka sa isang bahagi ng katawan mo. Tapos may mga bagay na hinihiling mo sa Panginoon. Sana, Panginoon, okay lang na nandito yan, pero sana wala namang pain. No? Oo. Na bahagi ng mga sakripisyo sa pang-araw-araw na buhay. No? At sa kabutihan ng Panginoon, salamat sa Diyos, walang nararamdaman kayong pain, wala Ate Ayen. No? At yun ay isang konkreto, tama, no? Sabi niyo. Ito ay isang konkretong pagkilos ng Diyos sa inyong buhay. No? Na maganda na palagi nating mabalikan. Na sabi nga sa Ebanghelyo na pinagninilayan natin ngayong 22 linggo sa karaniwang panahon. No? Yung pagsunod sa Diyos, una paglimot sa sarili. Salamat Ate Ayen sa pagbabahagi ng paglimot sa sarili, ng sakripisyo. No? Maging yung sandali na ikaw ay lumabas sa kumbento para tugunan ang pangangailangan ng iyong pamilya. Ito ay isang larawan ng pag-aalay ng sarili. Walang, kumbaga, sabi nga natin, may iba't ibang paraan ng pagtawag ng Panginoon. At hindi nangangahulugan na kayo lumabas sa kumbento ay hindi kayo nakatugon. Maaring may ibang misyon at atas na gawain ng Diyos para sa inyo. Pangalawa, pagbubuhat ng ating mga krus. Yung pong nararamdaman nyo ngayon sa inyong katawan, isa po itong krus na inyong daladala. Pero sa kabila ng lahat, nagagawa niyo po makita ang liwanag sa kabila ng kadiliman. Makita ang kaligayahan sa kabila ng mga nakalulungkot na nangyayari sa kapaligiran natin. At makita siyempre ang Diyos na ganap na kasama natin sa kabila ng mga mapanghamong sitwasyon. No? Ate Ayen, salamat po sa inyong pakikilakbay sa amin ngayong gabi. No? At looking forward po ako sa mga susunod pa nating bahaginan. No? Oho. Bagamat tayo po ay mayroon... Saan po ang pagsabay tayo. Salamat Ate Ayen. Bagamat napakalimitado po ng oras natin, di man natin makuha yung buong oras ng usapan, pero yes, pangako po na may mga susunod pa tayong bahaginan sa pamamagitan po ng ating pagkakamustahan pa through messenger at magawa pa nating mapalalim yung bahaginan natin. Mga kapatid, magbabalik po kami. Father. Yes po. I will pray for you po at sa lahat ng mga OFW. OFW. Bye-bye po. Father. God bless you. Bye-bye po. God bless po, Father. Okay. Mga kapatid, magbabalik po kami pagkatapos ng ilang patalastas. Bye-bye, Ate Ayen. Be troubled, do not say afraid. It is really I whom you see. I offer you now my peace. I have waited for this moment to be with you again. In my heart, you of your days, I am in you. Have faith that I hold you, even when you let go, and I love you, you must know. I am here, I am ever with you.
not stay afraid. I'm beyond all anguish or death. I'm risen to life anew. When you feel that you've been emptied, I am your breath, and I feel your soul. I am with you till the end of your days. I am in you. Have faith that I hold you even when you let go, and I love you. You must know I am here. Nagbabalik po tayo para sa huling bahagi ng ating online faith sharing, at sa pagkakataon pong ito ay kikilalanin natin ang lahat ng mga nakikilakbay sa atin ngayong gabi. Siyempre, unang-una na si Brother Jam Suwiko. Magandang gabi din sa iyo, Brother Jam. Si Ate LJ Soleria at si Julius Abobo. No? Si Kaloy Malaluan, seminarista din po. Si Ate Maylin Tanyagras, Ate Maria Ligaya Tokayaw, si Doc Alier Cambronero. Gayun din si Maria Ligaya Tokayo ay bumabati sa atin. Magandang gabi po, Father Randy, at sa lahat ng nakikilakbay. Si Kuya Cesar Abutin from Rosario, Cavite. Ate Julie B. Jacinto mula po dito sa May Villa Verde. Ate Malu Adante, nabati po. Good evening po, Father Randy, at sa mga ka-online faith sharing. Magandang gabi din po, Ate Malu. Si Ate Angie Torres Casela, Brother Ross Layugan, Ate Teresa o si Ate Tere Bautista mula sa San Roque Parish sa Naic, Cavite. Ah, hindi, San Isidro Labrador Parish sa San Roque, Naic, Cavite. Sabi ni Ate Angie, good evening po, Father Andy, at sa mga nakikilakbay. Magandang gabi din po, Ate Angie. Ate Arceli Cambal Kawit Gulipardo mula sa Bangkaan, Naic, Cavite. Good evening, Father Randy. Kamusta po? Okay naman po, awa ng Diyos. Ingat po kayo, Ate Kambal. Ate Maridel Encarnacion, Aryan Rebilia, Ate Juliet C. Ito, bili na bili niya sa akin, babatiin ko daw siya. Si Brother Ivan Joseph de Guzman. Hello, Ivan. Kamusta sa inyo dyan ni Father Percy at ng inyong pamilya? Ate Nora Bautista sa Magallanes, Cavite. Ate Nora, ano, mabuti po't meron signal ngayong gabi. No? Ate Jo Hael, at gayon din si Ate Ami Canonizado ay bumabati ng magandang gabi. At gayon din po si Christina Almudio. Salamat po sa lahat ng mga nakikilakbay sa amin ngayong gabi. Ang atin pong gabay bahaginan, paano ko nagagawang sumunod sa mga turo at aral ni Jesus? At hayaan po ninyo ko nabasahin sa inyong ilang mga pagbabahagi. Sabi po ni Ate Angie Maramba, my love and strong faith to God makes it easier for me to follow His rules and teaching. Also by belief for life ever after, and my fear for the hell is also a factor why I should all the rules of our Lord. No? Salamat po, Ati Angie. No? Ati Maylin Tanyagras,
sa pagsusumikap po na makasunod sa utos niya, mahalin ng Diyos at ang kapwa, kahit sa mumunting paraan na maaaring makatulong sa kapwa ay ginagawa ko, lalo na po yung pananalangin sa bawat tao at mag-abot ng tulong sa abot ng makakaya. Mapagpalang gabi po, Father Randy, at sa lahat ng ating mga kalakbay. God bless you po, Ate Maylin. Sabi po ni Ate Amor Santos, mahalin ng kapwa, pag minahal ang kapwa natin, malulugod ang Diyos. No? Salamat po, Ate Amor. Sabi po ni Reginald Malikdem, Reginald Macaraega, nagagawa po sa pamamagitan ng patuloy na matahak ang kanyang landas gaya ng pagkakaroon ng pasensya. No? Walang sawang manalangin po para sa sarili, lalo na ang mabigyan ako ng kalakasan, mapaglabanan ng tukso, maisagawa ko ang mga dapat gaya ng pagpapatawad at pagbibigay ng sarili. Salamat po, Sir Rogie. Ito po si Brother Earl Tan, isa pong kalakbay natin. Bagamat kung minsan ay mahirap dahil ito'y nangangahulugan ng paglimot sa sarili at pagyakap sa krus, nagagawa kong isang tabi ang pagiging makasarili dala ng mismong halimbawa ni Jesus. At nang may buong pagtitiwala, ay nagdedesisyong tahakin ang landas na iniaalok niya para sa akin. Wala namang mawawala, lalo pa nga po tayong magkakamit ng lahat-lahat. Salamat, Brother Earl, sa pakikilakbay at pagbabahagi. Si Ate Angie Casella, sumunod sa kanyang mga utos, pagtulong sa mga nangangailangan, pagmamahal sa pamilya at kapwa, paglilingkod sa kanya. Salamat po, Ate Angie. Ate Lydia Tabera, no? Malasakit, pagmamahal at kalinga sa kapwa. Walang humpay na pananalig at pagtitiwala sa Diyos sa lahat ng tatahakin sa buhay. Manatili ang pag-ibig at humility sa aming mga puso. Walang patid na pananalangin sa Kanya. No? Maraming salamat po sa lahat ng mga pagbabahagi ng mga kapatid natin na nag-iwan ng kanilang mga pagninilay sa Journey to Faith Network Facebook wall. At nawa po'y patuloy pang lumalim ang ating bahagi ng lalo tigit sa patuloy na paglipas ng panahon na kung saan tayo nagkakaroon ng pagkakataon na makatagpo ang Diyos sa ating buhay sa kabila ng mapanghamong sitwasyon na ating nararanasan. Nais po nating pasalamatan ang lahat ng mga nagbahagi sa ating Journey to Faith Network sa linggong ito. Siyempre, kanina po napanood natin ang isa na namang segment ng About Mary sa pangunguna po ni Brother Earl Tan. Ni Sir Richard Vergara, ako ay I am pasahero. Mga bituin sa garapon ni Brother Jomari, Brother John Rick, Brother Johan, Brother Eman, and Brother Ismael. No? Universe ni Brother Danmer. Iginuhit na pananampalataya ni Brother Carlo. Saint Story, Our Story na pinangunahan ni Brother Carlo D. at Elijah Bedalion, Brother EJ. God's Love ni Brother Jeric at Brother Christian Premista. At gayon din siyempre ang mga nag-lead ng 10 Hail Marys sa pang-araw-araw nating pag-aalay ng mga Abaginoong Maria bilang pakikiisa po natin sa paanyaya ng ating mga minamahal na obispo para sa pagtatapos ng kasalukuyang pandemya. Papasalamat din po tayo sa ating mga sponsors. Siyempre, ang Blessing Seminary Bake Shop. At siyempre, kanina kinakain namin ni Brother Eman ang Mama Ri Special Yema, no? Langka Flavor. Salamat po sa inyong pagpapadala ng ilang mga mapagsasaluhan po namin dito sa studio. Sa inyo pong lahat, maraming salamat sa pakikilakbay ngayong gabi at naway patuloy po tayong magsama-sama pa para sa mga susunod na online faith sharing. Tapusin po natin ang ating bahaginan sa pamamagitan ng isang panalangin. Damhin po natin ang presensya ng Diyos at lagi nating alalahanin na tayo ay binibiyayaan ng Panginoon sa bawat sandali ng ating buhay. Gadasalin po natin ang isang panalangin na akin pong ipinost sa aking Facebook wall.
bilang pagiging bukas din natin sa marami pang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Pasalamatan natin ang Panginoon sa biyaya na tayo ay nananatili sa buhay na ito. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming mapagmahal, namumuhay at sumasaksi kami sa maraming kaganapan sa kasalukuyan. Sunod-sunod na ang mga nangyayari sa mga nagdaang araw. Mula rito ay napapatanong kami kung bakit nangyayari ang lahat ng ito. Hindi namin alam ang kasagutan. Liwanagan mo nawa ang aming puso at isipan. Dulutan mo nawa kami ng mga biyayang aming kinakailangan upang sa sandali na mabatid namin ang kasagutan ng aming mga katanungan, ikaw ang siya naming masumpungan. Nihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon at naway pagpalain kayong lahat gayon ng inyong mga mahal sa buhay na makapangyari ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Mga kapatid, lagi po nating tatandaan, pinaghihiwalay man tayo ng sitwasyon, pinag-uugnay naman tayo ng Panginoon. Isa lang ang ating buhay, bigyan natin ito ng isang mabuting saysay. Ito po si Father Andy De Jesus, ang inyong kalakbay sa pananampalataya habang tayo'y humaharap ng may pananampalataya sa Diyos sa kasalukuyang pandemya. Magandang gabi po and good night sa inyong lahat.